Yeah. Alright, these are the products of our breeding program inside Davao Crocodile Park. That is Romy and Charlie. Mga super friends po natin, the white cockatoo and these birds. Okay, the range of this bird, you can count these birds sa Indonesia. Okay, that's why the scientific name of this bird is Crocodile alba. Okay, Crocodile alba is the scientific name of this bird. Kanina may horn, may bill, kaya hornbill. Okay, anong kulay na kakatungkol ng ibon na to? So, anong kulay niya? White. So, tinatawag natin pag ibon na to na white cockatoo. Alright, not kakawan, but cockatoo. Alright, mga sir, friends, natin sabi ko kanina, they're one of the most intelligent birds around the world. And now we'll be showing you how intelligent they are. Kaya eto na mga sir, friends, to teach you guys to segregate our basura. Mga super friends, dahil sa konting basura at konting ulan, okay, nagkakaroon na baha. Lalo na po sa metro. Alam na alam nyo talaga. Actually, lahat ng mga metro. Alright, Metro Cebu, Metro Davao, Metro Manila, okay, lahat ng metropolitan. Okay? Mga super friends, that mga kaibigan, we call this biosegregation. Sinesegregate natin ang biodegradable at non-biodegradable. Okay, bakit sinesegregate? Para mas madaling i-recycle. Okay, kasi kapag sinunod niyo po ng plastic, pinubutas nito ang ating ozone. Pagbutas ang ating ozone layer, ang epekto nito ay global. Ang epekto ng global warming ay climate. Ang epekto ng climate change ay ano po ya? Alright, murder. Ay, murder ko. Oh, ilan namatay ng bagyong Sendo? Ilan namatay ng bagyong Pablo? Ilan namatay ng bagyong Yolanda? Ilan namatay ng bagyong Ruby? Okay, sunod-sunod po yun. From 2012 to 2013, 2014. Okay, abangan nyo na lang po ngayon 2015. Okay, mga sir, friends natin. Kaya eto na. Alright, Romy. Kaya, let's do biosegregation! Ayusin! Kaya malinis po dito sa Crocodile Park. Okay, ibon at babasura. How about tao kaya, eh, no? Mga sir friends, nilalagay po ni Romy sa tamang paglalagyan ang mga basura sa plastic, nilalagay ito sa non-biodegradable. Okay, ang mga dahon na nabubulok, right, mga super friends, nilalagay sa biodegradable. Actually, mga biodegradable, pwede gawing fertilizer. And if you want to see how we do that, okay, just visit our organic farm there, mga kaibigan. Ayan mga super friends. Hindi ka na sa non-biodegradable, eh, no? Mga kaibigan, if you want to visit our organic farm there, mga super friends, ayan, nandun po yung mga biodegradable, alright, at ginagawang organic fertilizer. Mga super friends po natin, palakos. Palakpakan nyo naman po si Romy. Ayan, mga kaibigan, si Romy the white cockatoo with a scientific name, Crocodile alba. Crocodile is an Indonesian word, kaka meaning brother. Okay? Ayan po si Kaka Ellie, siya naman po si Kaka Chris, okay? Meaning brother, okay? Kaka Indo. Alright. Tuwa meaning old. Old brother ang ibig sabihin ng kakatuwa. Why? Because parrots can live up to 80 years old. Okay, ganun katagal ang buhay po ng mga parrots. And now, ladies and gentlemen, dahil sa global warming, ay mga kaibigan, dahil din yan sa air pollution, 75% of air pollution ay nanggaling mula sa usok ng mga sasakyan. Kaya sabi po ni Charlie, let's ride eco-friendly vehicle. Can you give me one example eco-friendly vehicle? Bicycle. Kaya let's ride a bike. Alright, let's ride a bike to lessen the air pollution, to stop climate change. So Charlie, let's ride a bike. At least sigurado kayo, oxygen po yung nalalakap nyo, hindi po carbon dioxide. Okay? Or carbon monoxide. Delikado po yung carbon monoxide na nalalakap natin. Okay, ngayon, siyempre, kung ayaw po ng bike, edi... Ito na lang, kids. Ano to, kids?
to ride, just push and ride. You have to ride that one, mga sir friends, just push and ride. Sir friends, mga kaibigan, yan na po ang mga example ng mga eco-friendly vehicle. Walang usok, ay mga super friends, walang carbon footprint. Ay mga sir friends, mga kaibigan, yan po si Charlie and Romy. Do you want more? Eto na, maglalaro po sila na alam na alam. Okay, kahit alam niyo po, nasa TV eh. Ito po yung mga stars. Kaya mga super friends, lagi may feature dati. Nasa Manila po kami. Lagi po silang pinifeature sa umagang kay ganda, sa unang hirit. Okay? Ayan, yun po yung mga stars namin. Okay? Since na-close po kami sa Crocodile Park, Manila. Okay, mga kaibigan, nandito na po sila. Alright, mga super friends po natin. Ito na. Sinong bet yung manalo? Si Romy or si Charlie? Charlie, dito Romy. Okay. Sir friends, kumuha lang po sila ng bola pag narinig po nila yung kanilang mga pangalan. Okay, kaya eto, Team Romy po kayo Alright, dito naman po, Team Charlie. Alright, so anong isisigaw po lang Team Charlie? Charlie! Ang Team Romy? Okay, dapat mas malakas, may energy. Kaya ready na? Practice tayo. Team Romy, 1, 2, 3, go! Romy! Romy! Yan, okay. Tapatayin po yung energy ng kabila. 1, 2, 3, go! Charlie! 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 Okay, mas matakas ang Team Charlie kaya mananalo po si Charlie. Okay. Ayun, sir, guys, eto na. It's basketball time! Charlie! Sabi ko sa inyo nanalo si Charlie. Okay. Ayan, palakasan po kasi ng sigaw po dito, okay? Pag naririnig po nila yung pangalan nila, syempre, mas gaganahan po yan kumuha ng bola, okay? Ayun lang, sir friends, do you want more? So I need a volunteer. Let's say bye to Charlie. I need a volunteer now. Napilitan po.